What's sa inyo mga peeps na yan? Sa panibago natin video kung saan pag-uusapan natin itong Apple Watch sa Shopee. Ito guys, ay Series 1 na Apple Watch from Shopee. Nakita ko na to second hand, tapos binibenta nila for a decent price naman, below 6,000 pesos to be exact. At pag-uusapan natin kung talagang original ba to or hindi. Tapos tingnan natin kung maganda ba talaga bumili ng Series 1 na Apple Watch sa Shopee. Kaya without further ado, let's get started mga madam people. So una muna, it comes with this packaging. Una muna, alam ko ano ito yung aluminum version eh. Kaya buksan mo natin, tingnan natin kung anong laman sa loob. Few moments later. Pulat na talaga ako dito pag ano eh, pag peke ito eh. Pero okay lang guys, kasi decent amount pa naman siya. 6,000 pesos. Hanggang ito 7,000 sa mall. Sa ano pala, sa second hand market. Pero A few minutes later. wala tayong ano eh. Wala tayong bumbukas eh. Wait lang. Few inches later. So ito guys, binubuksan na natin. Yung cute, tumitig ko. So ito guys, mayroon pa siya isang bubble wrap sa loob. Utang na loob ng bob. Bakit ito? So ito guys ay yung packaging. Naka-ano siya, naka-cardboard pa rin siya. So ito na guys ay yung Apple Watch natin. So for first look naman, mukha siyang original guys. Kasi baka mapeke tayo dito. Kasi 6,000 lang siya. Tingnan natin ko naman. So ito guys yung box. You know, mahaba yung box. Meron siyang paperwork. Resibo. And the Apple Watch itself. Woo! Original siya. Tama, original siya. Ito guys yung Apple Watch. Siguro yung rose gold pala nakuha ko. Hindi pala yung gold. Meron siyang kasamang band na bago, mukhang bago naman siya. Yung dalawang band niya, mukhang di pa used. At yun lang ba ang loob. Meron siyang yung magnetic na charger at yung lightning to 5 watt adapter natin. So mukha pa siyang di gamit Kaya yung watch mukha siyang gamit. Pero yung mga accessories niya mukhang di pa gamit guys. So ito guys, yung Apple Watch, hindi natin nilalagay yung band natin dito kasi ilalagay natin ay yung binili natin from Spigen. Binili natin from Spigen na Apple Watch na band. Ito guys, yung Apple Watch band natin from Spigen kasi hindi ko talaga lalagyan to ng original na band. So ito guys, yung band natin from Spigen. So mukhang matibay pa siya dun sa sa band na binigay ng Apple. So ito guys, gagawin natin. Slide lang natin, press. Oh, so guys, siya. Ayun! So yun, connect na siya guys. Ayun pa, may wire sa dito. Tingnan natin kung makakonect siya. And tama siya! Ayun na guys, yung Apple Watch natin. Ayun na guys, connected na siya. Tapos tingnan natin kung nag-on ba siya, yun yung talong. Walang charge. Walang charge guys. Walang charge. So nag-charge pa rin siya for after 5 minutes. Kulang mo na fully drained lang to. Expect nyo lang guys na fully drained lang siya pag bumalik kayo ng ganito. Kaya be patient na lang kayo guys kasi baka original ba to or peke. Para sa akin original to. Kasi una muna yung box at saka yung charger ay for original na Apple Watch. Kaya sigurado na ako na original to, hindi na ako na-scam dito. Kaya tingnan natin kung mag-on ba siya or hindi mamaya. So nakalimutan ko pala, yung laman ng box ay ito yung mga manuals niya. Pero nakita ko guys, parang siya eh. Parang minanis yung lumang niyang cover. Hindi pala minanis. Parang yung original to guys, niya. Yung dating yung band, yung brand new pa siya. At ito guys, yung bumili din ako ng isa pang dito eh. Isa pang Apple Watch na case for the Apple Watch Series 1. Para lang guys, 42mm pa lang kinukuha ko, hindi yung mababang version. Pero ito guys ay original pala guys kasi nakikita ko, kung in-on ko siya, nag-on siya, nag-on siya ng ang ganda ng display niya guys, to be honest Tapos ito guys, meron din siyang
Kasi wala siyang kasama Apple sticker sa box. Yun yung problema lang na pag gusto nyo ng brand new na Apple product, hanap kayo ng may Apple stickers kasi yun sigurado na brand new pa yun guys. Kasi minsan second hand lang naman to guys, kaya yun lang. So grabe talaga, ang tagal guys, umabot na siya ng almost 30 minutes bago mag-load siya ng ganyan. So pag-usapan na natin sa next video kasi utang mo na, tagal-tagal naman ito mag-load, pero nilalagay ko lang sa bandang huli kung gumagana siya or hindi. Kaya peace out guys, bye.